Hey, what's up mga paps? Lester Garage here. Nakabili nga pala tayo ng BOM X LYNX version 3. So, unbox natin. Let's start. Buksi. Try ko na lang pala lagay sa link kung saan ko nabili to mga paps. Baka gusto nyo rin mag-order. Ayan o. BOM X. Ayan. BOM X version 3.0 click 125 silver. Pugi. Malalaman ang itsura. Ayun oh. Ito yung harap. Wow! At ito ang likod. Wow! Malapit na ang Pasko eh. Wow! Ang parol. Kabit na natin. Let's go! Yeah. Lester Garage. Bawat makina may kwento. Bawat biyahe may pangarap, tara. Sa bawat gas may aral na nakaukit. Sa bawat tornilyo may pangarap na nakakapit. Kapag huminto ang makina sa gitna ng landas, may kamay na aakay, may pag-asang lumalakas. Hindi lang bakal ang kanyang inaayos, pati tiwala ng rider ay muling binubuo. Bawat pihit ng wrench parang tibok ng digdig. Buhay ang makina, pangarap ay muling sasapit. Sa usok ng umaga, sa init ng araw, Lester Garage ang ilaw ng bawat galaw. Hindi lang serbisyo ang hatid sa bawat tao, kundi inspirasyong hindi kailanman maglalaho. Lester Garage, tahanan ng pag-asa, kung saan ang makina'y muling humihinga. Bawat ikot ng gulong, pangarap ang kasama. Sa bawat biyahe, ligtas ang bawat sakay. Tutorial na gabay sa bawat nais matuto. Kaalamang ibinabahagi ng buong puso. Hindi sinusukat ang galing sa dami ng salita, kundi sa gawaing tapat na may dangal at tiwaga. Kapag ang makina'y muling umaawit, parang pusong matagal ding nanahimik. Sa bawat rider na muling nakabiyahe, may ngiting nagsasabing salamat Lester Garage. Ang tunay na mekaniko'y hindi lang nagkukumpuni, siya'y nagbibigay lakas sa pangarap na muli. Dahil ang bawat biyahe ay may kwentong isinusulat, at bawat kwento'y nagsisimula sa tapat na paglingap. Lester Garage, pangalan na maaasahan. Sa bawat kilometro ng buhay at daan, habang umiikot ang gulong ng panahon, patuloy ang serbisyo, may puso at layon. Yeah. Lester Garage, hindi lang nag-aayos ng motor, nagpapaandar ng mga pangarap.
safe.
Lester Garage. Bawat makina may kwento, bawat biyahe may pangarap, tara. Yeah. Sa bawat gas may aral na nakaukit. Sa bawat tornilyo may pangarap na nakakapit. Kapag huminto ang makina sa gitna ng landas, may kamay na aakay, may pag-asang lumalakas. Hindi lang bakal ang kanyang inaayos, pati tiwala ng rider ay muling binubuo. Bawat pihit ng wrench parang tibok ng dibdib. Buhay ang makina, pangarap ay muling sasapit. Sa usok ng umaga, sa init ng araw, Lester Garage ang ilaw ng bawat galaw. Hindi lang serbisyo ang hatid sa bawat tao, kundi inspirasyong hindi kailanman maglalaho. Lester Garage, tahanan ng pag-asa, kung saan ang makina'y muling humihinga. Bawat ikot ng gulong, pangarap ang kasama. Sa bawat biyahe, ligtas ang Okay na. bawat sakay. Real na gabay sa bawat nais matuto, kaalamang ibinabahagi ng buong puso. Hindi sinusukat ang galing sa dami ng salita, kundi sa gawaing tapat na may dangal at tiwaga. Kapag ang makina'y muling umaawit, parang pusong matagal ding nanahimik. Sa bawat rider na muling nakabiyahe, may ngiting nagsasabing salamat Lester Garage. Ang tunay na mekaniko'y hindi lang nagkukumpuni, siya'y nagbibigay lakas sa pangarap na muli. Dahil ang bawat biyahe ay may kwentong isinusulat, at bawat kwento'y nagsisimula sa tapat na paglingap. Lester Garage, pangalan na maaasahan. Sa bawat kilometro ng buhay at daan, habang umiikot ang gulong ng panahon, patuloy ang serbisyo, may puso at layon. Yeah. Lester Garage, hindi lang nag-aayos ng motor, nagpapaandar ng mga pangarap. Ride safe. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Lester Garage. And please hit the notification bell para every time na may bago akong upload, na-notify po kayo. Ride safe and God bless. Peace.